Yan yan, cellphone ko. Bebe, asan cellphone ko, bebe? Hindi ko mahanap. Hoy? Saan ba ako? Hello naman po dyan. Harlem O. Magandang hapon dyan sa'yo. Harlem O. Kumusta naman tayo dyan? Harlem O. Thank you also for keeping me in your background, Harlem O. Oo nga. Kasi nga, tawag dito, nagluto muna ako ng picadillo, ganon. Nagluto muna ako ng ulam namin. So, ayun na nga, late ako. Sorry na agad. Ikaw nga magluluto pala ngayon. Time check, it's already 6 o'clock. 6 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening. Ayan. Kumusta naman tayo dyan, Harlem? Ikaw lang ang kausap ko dito. Ay? Ano bang nangyari dito, oy? Oh, ayan. Yahoo, may net na si Sir Ora. Yahoo, ayan. Mega love shoutout naman po dyan si Sir Daman Lalakbay. Ayan. Magandang hapon dyan sa iyo. Kumusta naman tayo dyan, Sir? Kaya nga, ngayon ay kagabi, nagkaroon kami ng net, alas 10 ata yan. Hello naman dyan sa'yo, Sir Daman Lalakbay. Welcome din sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan, Sir? Uy, Sir, may tanong pala ako sa'yo. Ayos lang, Sir. Ikaw ba yan? Medyo okay naman. Nagluto muna ako kanina. Ano tawag dito? Ano ba ang proper diet sa mga diabetic daw? Ayan. Luto pa ako, sabi ko na nga ba alam ko magluluto ka pa lang Harlem O. Balik ka na Taiwan, mabilis nit doon. Oo nga. Babalik na nga ako doon. Hello naman dyan kay Bebe, nasa likod ko. Mega love shoutout at manlalakbay, sabi ni Harlem O. Hello, Meme. Oy, Meme. Hello naman dyan si Meme, Harlem O. Iyo Broma, Gold Kalamba. Bakit? Ano ba to? Gaming chair na lang kulang, ipon ko more. Diba? Sabi ni Harlem, sana all. Ang ganda naman ang design niya, oy. Gaming chair na lang daw ang kulang. Ang ganda naman ang setup. Oy, ang daming mga ilaw-ilaw. As in. Tambay lang to, sir. Ayun. Wala ka bang pasok ngayon, sir? Diba Lalakbay? Oy, ang suklay ko, pink. May wagang suklay na pink. Uy, kumusta naman tayo dyan? Uy, patamsak naman ako. Sige na, isa lang. Akin kulang, drone na lang. Sana all. Ako may drone ako, sir. Sponsor ka, boss. Diba? Sige. Sige, mag-sponsor ako. Ako nga, wala akong may gaming chair ako, pero hindi ko naman ginagamit. Huwag mo nang anuin. Uy, mas maganda pa rin yung upuan ko ngayon. Ito ang ginagamit ko. Kesa doon sa, gaming chair. GoPro 9 na lang. Sana all. Ang tataas ng mga pangarap ng mga tuoy. Oo nga, nakita ko Mag-comment nga ako dito. Sana all. Maganda ang setup. Diba? Sana all. Maganda ang setup.
GoPro na lang talaga ha. Uy, mabuti pa mag-StreamYard ako. Akyat kayo dito. Sige na. Akyat kayo yung dalawa dito. Magkwentuhan tayo dito. Mag-restream na lang ako. Gusto nyo ba? Pag-end muna ako. Akyat kayo dito. Oo nga. Para magkwentuhan tayo. Wala naman akong kakwentuhan dito. Diba? Saan ba yung cellphone ko, bebe? Ang ganda ng bracket niya. Cellphone bracket. Diba? Meow, meow, meow. May cellphone bracket. Meow, meow, meow. Ang ganda niya. Akin na. Dito lang siya. Aakyat ako, tapos na ako luto. Pag-iipunan ko yan, boss. O, diba? Kaya nga. Ipon na ipon din pag may time. Pero ang ganda ng setup niya. O, diba? Sana all. Harlem all. Sana all, si Sir Shanti Bigwa po na baksina na. Ayun, vaccine news, zombie late now, zombie later. Oh. Sana all, nabaksina na. Nakapagbaksina ngayon si Sir Shanti Bigwa po. Mag-restream na lang ako, oy. Oo nga, tapos akyat kayo dito. Hello naman dyan kay Baby Sane. Ma'am El Matihada, mega love shoutout naman po dyan sa'yo. Mega love shoutout naman dyan kay Baby Sane. O, diba? Ang pugi-pugi na baby na nandito. O, diba? Hello naman dyan kay Baby Sane. Si Ma'am El Matihada nandito rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan sa'yo, Ma'am El Matihada. Tinabi ko ng study table ko para habang nagla-live, nag-online class. Sana o. Ma'am El Matihada, mega love shoutout naman po dyan sa'yo, Ma'am El Matihada. Highly recommended monetized channel yan, guys. Si Ma'am Hana Patadon. Ma'am Hana Patadon, hindi ako nakapunta sa'yo, Ma'am, kanina. Sorry na talaga, Ma'am Ha. Tsaka kay Sir Jumel. Magandang hapon naman po dyan sa'yo, Ma'am Hana Patadon. And thank you also for joining my live streaming. Ayan, tusok na. Thank you also for that sweet tusok, Ma'am Hana Patadon. Thank you naman po dyan sa'yo. Si Ma'am El Matihada, guys, kung di nyo pa kaibigan yan, abay makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys. Ayan, binababa ni Naiput ang kanyang bahay. Hello naman dyan kay Baby Sane. Baby Sane. Hello, guys. Yung alin? Gusto mo marinig? Nag-hello ko ikaw? Hello naman dyan kay Baby Sane. Oy, oo nga. Hello naman dyan sa'yo. May sound ba ka? What? Sound. Ay? Hello naman dyan sa'yo, Baby Sane. Oy. Mega love shoutout na dyan kay Baby Sane na nakikinig sa akin. Sir the Malalakbay, hello naman dyan sa'yo. Tusok na. Thank you pala si Tusok. Hi, Bebe Zane. Ayan si Bebe. Nandoon sa Lobat. Lobat yun. May sound pala ako. Sound check. Bye-bye naman dyan kay Bebe Zane. Oy, bye-bye. Pinantay ko muna yung aking oy.
Sir Joel's Finest. Magandang gabi naman dyan sa'yo, Sir Joel's Finest. Highly recommended monetized channel yan guys, si Sir Joel's Finest. Newly monetized channel. Congratulations naman dyan sa'yo, Sir Joel's Finest. Ayan, and thank you also for joining my live streaming. Si Ma'am Jonah Salundaga, pre. Magandang gabi dyan sa'yo. Nagkaroon na kami ng internet, pre. Oo. JF. Guys, padikit naman ako guys. Maluoy. Si Ma'am Jonah Salundaga. Ayan. Bakit ba ito ang ano ko? Magandang gabi, pre. Magandang gabi. As in, gabi na gayon, pre. It's already 16 minutes past the hour of, ayan, 6 o'clock in the evening. Jowa, oy, jowa na naman. Nanghahanap ng jowa, guys, si Harlem O. Sana all. Jowain nyo na yan, guys. Mayaman yan. Sino mang jojowa dyan, hindi kayo magsisisi, oy. May sariling palayan. May sariling kahayupan. Magandang gabi din po. Papa Yu, love all, kusina time. Uy, Papa Yu, ano bang nangyari dun sa ano mo? Uy, Papa Yu, meron akong tawag dito, may chismis sa akin na nakarating. Hindi naman talaga totally chismis, it's fact. Kaya. Fuck yun. May nag-boost sa iyong live stream. And then someone's threatening you. Ayan. Sana all may joke. Huwag naman nyo guys pinapaboost ang inyong mga live stream. It's totally fine kung dadalawa, tatlo lang inyong mga viewers. Huwag nyo lang ipapaboost. Ayan. Kasi it will be too late for you to appeal kung malaman yon or kung madetect yan ang system ni Lolo. Last day, sir. Oo nga. Kaya nag-end ako bigla. Bakit hindi na madaling araw ang live stream mo? Tamsak po, sir. Oy, Ma'am Maylin, mega love shoutout din po dyan sa'yo. Ma'am Maylin Mapile, highly recommended, monetized channel also yan si Ma'am Maylin. Magandang gabi naman dyan sa'yo, ma'am. And thank you also for joining my live streaming all the way from Singapore, di ba? One of our VIP member guys na si Ma'am Maylin Mapile, nag-iwan pa ng bakas sa upcoming premiere ko. No integrity daw ako. Ulo. Ano pa ba? Ma'am Hana Patadon. Ito guys, si Ma'am Hana Patadon, kung di nyo pa kaibigan niya guys, makipagkaibigan kayo. Napakabait nito. Namimigay yan guys ng ano. Daman Lalakbay, mega love shoutout po sir. Si Ma'am Maria na channel. Oy, Ma'am Marie, magandang gabi naman dyan sa'yo, Ma'am Marie Hana channel. Nagbabalik natin yan guys na kaibigan si Ma'am Maria na channel. Ma'am Marie, magandang marahay na hapon ay marahay na banggi sa mo dyan. And thank you also for joining my live streaming. Sir, busy lang po ha. May bisita kami sa birthday ni Madam ngayon. Sige lang po Ma'am Maylin. Ayun, do your thing Ma'am, do your thing. Si Sir Joel's Finest, good evening all. Ayun, gulat ang bituka ko doon. Oo nga, wag ninyo guys na ipapaboost ang inyong mga, especially ang inyong mga live stream or ang inyong mga premiere. Kasi sayang naman guys ng pinaghirapan nyo kung yun lang ang makakadali sa inyo. Marami akong cases na mga ganon, hindi ko ma-appeal kasi click ad yun. Ang nangyayari is
yung tinatawag guys na community violation about using third-party application just to boost your views and your watch hour. Ayan. Hindi na-a-apply yon as in. Tamsak harang idol, sabi ni Sir Meljo TV. Sir, mega love shoutout naman po dyan sa'yo, Sir Meljo TV. Nagbabalik din natin yan guys na kaibigan. Na mga pupoging lalaki sa balat ng tinalupan. Sana all. Sir Jumel, mega love shoutout naman po dyan sa'yo, Sir Jumel. Welcome, Jumel Journey. Ayan. August 14. Ngayon pala ma'am yung mo. Ay kanina. Ay oo nga pala, tapos na yung kay Ma'am Maylin, nandito sa aking browser. Wala, natapos siya nang di ko alam. Sorry na agad. Ma'am Maria na channel ay. Kailan ba ito ma'am? August 16, 7:45. Payong kaibigan lang guys ha, payong kaibigan lang. Pero kung it's all up to you guys, kung talagang gusto nyo ipaboost ng inyong mga channel, it's totally fine with me also. Ano pa ba? Kahit isa lang viewer ko, okay lang sana, basta legit. Oo nga, boss, patamsak sa music channel ko. Ayan, sige. Ma'am T1, ayan. Salamat Sir Uragon sa pag-help sa kapatid ni Jumel Journey, ayan. Always welcome po ma'am, always welcome. Ilan na ba si Sir Jumel? Okay. Sir Jumel, ilan ka na ba Sir JJ? Ito guys, nakita nyo yan guys. Ang bait niyan guys, ni Ma'am Hana Patado. Ang kapatid niya si Gian, ano ba yan? Gian TV ba yan? Gian Channel. And then si Sir Jumel Journey. Yung guys, ang mga pupoging lalaki, taga Norway. Oo nga. Mga pupoging lalaki sa balat ng tinalupan. Oo nga. 741, baka lang guys, gawin na nating 750 kahit siyam lang. Sige na. Oo nga. Sa akin nga, isa lang ninja kulang, okay lang. Oo nga. Kasi noon kami ni Pre, ni Ma'am Jonah sa Lundaga, nagsimula talaga kami. Alam nyo ba guys, yung kauna-unahan kong live streaming, para akong timang. Ang aking viewer is only my ninja, and then nagsumikap naman talaga ako, as in pinagsikapan namin ni Pri, si Ma'am Jonah sa Lundaga. Tapos namit ko yan si Pri, si Ma'am Jonah sa Lundaga, sa isa sa mga live streamer. Tapos nakikipagkulitan kami guys doon na mandikit. Ayun, yung mga dinikitan namin, kailangan suklian kami, sinashoutout namin ang sinashoutout. Until then, ayun, ang nangyari is nagkakakilala, nakikipagkulitan, pati sa mga host. Ayan, that's the strategy on how you're going to gain friends. Ayan, hindi yung kayo guys, magpapaboost kayo. What the purpose po ng channel boosting if you already a monetized channel, Sir Ora? Ang purpose na, if you are a monetized channel and kapag pinabuboost ninyo guys ang mas madali kasi ang revenue niyan. Oo nga, totoo. Honestly, mas madali ang revenue mo kasi marami kang views. Ayan. But then, unfortunately, ang niyan, ang tawag dito, ang consequence niyan is baka malagay sa alanganin ang inyong mga channel. Ako walang paki, bahala, wala viewers. Basta, nag-enjoy ako. Oy, bala sila dyan. Oo nga. Hanggang ngayon sa akin, isa lang ninja ko lang din. O, diba? But it is, no sir. Using third-party application is said to be a community violation also. Ayan. Using third-party application just to boost your views and your watch hour. It is against community policy, sir. Ayan. It is not legal. Ayan. Huwag nyo guys na pababayaan guys ang inyong channel, especially if you are a monetized channel. Huwag ninyong pinabuboost yan. Meron ako dito prinangka dati noon. May prinangka ako dati na gusto niya akong i-boost. Sabi ko, no, I just don't want and I don't like.
Di ko rin pinangarap madami reviewers ko if illegal naman. Basta ang alam ko di ako gumawa ng against the guidelines. Kahit pa sir, hindi ka gumawa noon, pero channel mo pa rin yung nabuboost. Ayan. Wala kang magagawa nun, sir. An example of greediness po ba yan, Sir Ora? Opo, sir. Opo, sir. Example of greediness yon. Kasi nga, gusto mong kumita ng malaki, you will gonna lie on yourself also together with your viewers. Ayan. Magsisinungaling ka. Pinagsisinungalingan mo ang sarili mo lang. Para kang ano, sir, parang tawag doon. Ikaw yung gumagawa ng multo mo, o di ba? Tapos pagkatapos merong cases na ganun, guys. Pinagsasabihan ko siya and then nawala yung channel niya, tapos bumalik sa akin, sir, anong gagawin ko? Na demonetize ako, na ad-click ako. Sabi ko, I've already tell you na wag mong pinabuboost yan. Kasi hindi ka man ma-review ngayon, araw-araw nagre-review ang ating mga channel. Kung hindi man ngayon, baka bukas or sa susunod. Sir Jembius, mega love shoutout naman po dyan, guys. Sir Jembius, nagbabalik natin na kaibigan all the way from Taiwan. Ni hao. Shapan lang shapan. Highly recommended monetize channel yan, guys. Napakalaking bakulaw. Oo nga, mga pupoging bakulaw. Sana all. Ako nga, daming ninja, pero ni isa di ko tinatambay sa sarili ko. Okay lang naman yung ninja, itambay mo sa sarili mo. It's totally fine. Diba? As your viewers lang, iisa lang yon. It doesn't count. It doesn't matter. It will just count one view sa iyong channel. Wala namang problema yon. Alam ko po, Pinoy lang yon, sir, dahil nagtatagalog sa comment box, pero ninja gamit nyo. How about marami ka ninja and then ninja mo ang nag-play sa video mo or attend sa LS mo? Sir, kapag pina-attend mo sa LS mo, it's totally fine. Pero kapag ka ang ninja mo, piniplay mo ng paulit-ulit without if you are not using, if you are not clearing your history or, ang tawag doon? Kailangan kiniklear mo yung history mo and you should use, incognito browser or private browser. Ayan. And then bago mo i-clear history naman pagkatapos mong i-play, kailangan mag-clear history mo yon and then you use private browser. Ayan. Clearing watch history. Opo, sir. Kasi kapag paulit-ulit, sir, papatak na naman yan. Ang papatak na naman yan sa invalid click ad. Ayan. Kasi nga nagiging invalid, guys, kasi kapag hindi nyo cleaner ang history and if you are not using private browser, nadidetect pa rin ang IP address ninyo, and pagka nadetect ang IP address nyo, mawawalan din kayo ng advertisement. Si Google ang kalaban nyo, hindi si YouTube. It's Precious. Hi, bakit po ganun? Kaninang umaga 20 plus na subs ko, tapos now 11 na lang. Possible po ba yon? Thanks. Ayan, sabi ni It's Precious. Opo, ma'am, possibly po yun, ma'am. Kasi araw-araw ko, guys, na pinapaliwanag sa inyo na ang subscription count natin is nagbabawas. It is because of 4 reason based on community policy. Ayan. Ang unang reason is normal na naman talagang i-unsubscribe tayo ng mga taong ayaw sa atin. Ayaw na nakasubscribe sa atin. Ang pangalawa is yung mga spammer na tinatawag, spam subscriber na tinatawag. Ayan. Ang spam subscriber, yung mga nagmamadaling nagsusubscribe sa inyo, nagbabawas po yun. Oo nga. And then yung pangatlo is yung mga deleted account, mga deleted account na tinanggal na. Lahat ng mga subscription yan sa atin, tatanggalin din. Pati yung watch earn ng tatanggalin din. Pati yung mga views natin, hindi natin alam, tinatanggal din po yun. And then yung pang-apat is, ano pa ba? Ang pang-apat is yung mga may community strike na tinanggal din. Yung mga subscription din nun sa atin is tinatanggal din. Ayan. Yan ang reason kung bakit. Pero mostly, guys, pumapatak ang mga natin sa tawag dito, doon sa mga spam subscriber.
na mga nagsusubscribe sa atin. Kasi kayong mga live streamer guys ha, paalala lang, kayong mga live streamer guys, especially kayong mga nagla-live, never tell anyone about community policy na kayo ang gumawa, ha. Wag ninyo guys na wag ninyong gagawin 'yon na gumagawa kayo ng sarili ninyong community policy without knowing ng community policy is dapat ganito, ganyan, ganito. Basta bala kayo. Ma'am AG Vargas, oy, na-miss ko ikaw, Ma'am AG. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am AG Vargas. Nagbabalik natin yan guys na kaibigan. Ang napakabait kong kaibigan yan guys. Oo nga. Ma'am, mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am. And welcome back nun sa aking live streaming. Si Kratz Gameplay, hello po host. Mega shoutout sa lahat po, sabi ni Kratz Gameplay. Mega love shoutout din po dyan sa iyo, Kratz Gameplay. And welcome din po sa aking live streaming, Kratz Gameplay. Ano ba? Akala ko ba i-add mo ako sa Facebook pala, Kratz? Akala ko may itatanong. Oo nga. Pwede na kayo guys magtanong sa aking Facebook kasi konti na lang, diba? Halos maubos-ubos ko na yung mga sinasagot ko. Pwede na uli. Thank you po sa sagot, sir. Sabi ni It's Precious. Yung mga ang pinakang reason talaga is yung mga spam subscriber. Yung mga nagmamadaling dumikit sa atin, yung pupunta sa atin, tapos pagka pumunta yan sa inyong mga channel is manonood ng konting video tapos magsusubscribe na, magla-like lang tapos mag-iwan ng comments tapos aalis na. Ayan. Maawa please, patamsak naman ako guys pala, oy. And then meron ako guys na T1, ayan, T1. Inventing our own community guidelines may mislead your subscriber. Opo sir, tama po yun. It may mislead your subscriber or your viewers. Oo nga. Kung hindi kayo sigurado guys, especially kayong mga live streamer, kung hindi kayo sigurado about community guidelines, never make your own community guidelines. Na pinapaniwalaan kasi yan ng mga viewers niyo. Oo nga. Tapos yung ibang viewers naman magla-live stream din, yun din ang sasabihin nila. Merong mga live streamer na tinatakot yung mga viewers. Wag kayo guys matatakot sa mga ginagawa nilang community guidelines na sila ang gumagawa. Bakas sa baba guys, tutumbasan ko ng WH pa. Ayan sabi ni Harlem O. Oo nga, magbakas kayo guys sa baba. Mamimigay ng WH Harlem O. And baka guys, pwedeng patamsak ako T1. Ayan. And yung nakapin sa taas, maawa guys, maluoy. Sa mga bago, 20 banana bigay ko bakas lang, sabi ni Harlem mo. Oy, sayang naman, just see and read Google or YT community guidelines. Meron guys na kung babasahin nyo guys ang mga community policy, meron kayong dalawang community policy kailangan basahin. Ang YouTube policy, YouTube Partner Program policy, and then Google AdSense policy. Kasi kapag pinagsama mo yan ang AdSense nyo. Yan ang kinikita nyong dalawa. Oo. Kaya baka sabihin nyo, YouTube lang ang may policy. No, it's not. Ang ad click na tinatawag, kapag tinanggalan kayo ng harang yan, hindi yan kagustuhan ni YouTube. Kagustuhan yan ni Google. Kaya kailangan ninyong basahin ang Google Community Policy, ang Google policy, and then yung YouTube policy. Kaya dalawa yan. Ayan. On the way po sa nakapin. Oy, 20 daw, oy. Oo. Sa Gyno Hermit. Sir, naman lalakbay, Sir Gembius, Papa Yu, thank you also for keeping me in your background, sir. Ayan. Meron pa kayong mga katanungan, guys. Oh. Para naman nai-enhance yung aking utak dito, oy. Sige. Game. Game. Opo, babalikan ko ha, tapos kuluto. Oh, luluto lang daw guys. Oo nga.
slip from your lips. You got too much pride to make any promises. Dana po sa nakapin. Ayan, sabi ni Kratz Gameplay. Oy, ano? Ilang ka na ba, Kratz? Asa na ba si It's Precious? It's Precious, pwede pa type ako ng me. Mag-type kayo guys ng me. Yung mga bago natin na kaibigan na nandito. Ayan yung mga nabanggit ko guys kanina ha, pag-graduate ko. Ano po nauna sir, itlog o manok? Ano? Ang nauna naman talaga is manok. Oo nga. Saan galing yung manok sa itlog? Oo nga. Manok naman talaga. Sino ba yung lumimlim ng itlog? Di ba? Sino bang gumawa ng itlog kasi? Grade 1. Oh, buti na lang host, naibalik ko pa yung monetization ko. Opo naman sir, kasi hindi naman talaga yung community strike sir. Oo. Di ba? Dana po sa nakapin, sabi ni It's Precious. Ayan. Oy, Harlem. Oh, dana daw sa'yo. 20 yan, 20. Here lang lalab sa cooking po. Ma'am AG, thank you naman po dyan kay Ma'am AG. Ito guys, oh, dikitan nyo to guys. Oh. Napakalaking bahay niya. Oo nga. Oy, tuwang-tuwa sila malalakbay, oy. Ang nauna talaga manok. Sino ba kasi yung lumimlim sa itlog, o di ba? Wala namang incubator noon. With regards sir sa ads break, could you please give us a full view or idea in doing it? Can we do the ad break or place automatically, sir? Thanks, sir. Sir, do it manually. Mas maganda. Oo nga. Huwag mo, sir, i-place automatically. Pwede ikaw na lang, sir. Manual, ano mo na lang, sir. Manual placing sa paglalagay ng mga ad breaks mo. Naglolo connect ko this past few days kaya absent ng matagal. Oo nga, Ma'am AJ. Sir Meljo TV, oy, tuwang-tuwa sa Sir Meljo TV, oy. Bakit ba? Oo, ano ba talaga ang nauna? Manok o itlog? Oo. Sino ba kasi? Wala na, oo nga. Nung panahon na yun, Sir Daman Lakbay, unawain mo, walang incubator noon. At saka saan ka kukuha ng itlog sa manok, di ba? BG lang po. Oy, pre, sige lang, pre, sige lang. Si Bebe yung naka-BG sa'yo, pre, kanina. Ayun si Bebe, oh. Ano pa ba? May mga katanungan pa kayo, guys. Sige na. Okay, tuwang-tuwa ka dyan, ha? DJ Johnny sa Dino. Sa amin nga din, ma'am, nung nakaraang araw, wala kaming internet. Gabi na dumating. Kahapon, nag-ano lang ako, tawag dito. Kahapon, nag-ano lang ako, ma'am, nag-data lang ako kasi wala din. How about if you have a video of 10-hour long, could you, religiously do it manually in 3 minutes interval? Is it possible? Opo, sir. Kasi sa akin, yung mga music streaming kong mga tagti 10 or 11 hours, ginawa ko every 3 minutes. Siguro almost may mga hundreds akong ad breaks na nakalagay doon. Trust me. Punong-puno as in full pack. Opo, sir. Pwede yan, sir. Pwede yan. Posible yan. Or pwede mo naman, sir, pwede mo naman, sir, mga 5 minutes. Pero ako hindi ko na nga sinasakto. Kung ano yung madrag ko, di ba? May dinadrag yun na yung line. I-drag ko lang ng i-drag. Tapos, ang paglagay, sir, hindi yung drag ad break, drag ad break, drag ad break. Ganito, sir, ang mas mabilis. Drag spacing. Kung kung gamit ka kung gumagamit ka ng computer, i-drag mo tapos space, drag space, drag space, drag space. Lagay lang yung lagay. O kaya drag enter ka lang. Nag-ad break yan ang nag-ad break. Sir Aldin Ray Cabalo, magandang hapon naman dyan, guys. Sir Aldin Ray Cabalo. Ay, nagbabalik natin yan, guys, na kaibigan. Mega love shoutout naman dyan. Isa sa mga pupoging lalaki kaibigan natin yan, guys. Di ba? Sir, kumusta naman tayo dyan, sir?
sir. Sir, push mo na yun, sir. Oo. Di naman mabubuo ang manok at itlog kung di mo hanapan ng lalaking manok. Hoy, Harlem, base sa history, biblical history, nilikha ng Diyos lahat. Di ba? Bakit meron bang nilikha yung Diyos na walang katapat, di ba meron? Ito talaga si Arlene, pinahirapan yung sarili niya. Thank you, sir. Na-miss ko kayo, sir. Oo nga, sir. Na-miss ko rin ikaw, sir. Kamusta naman tayo dyan, sir? Buti ora, may internet na kayo dyan. Sabi ni Winwin Vlog. Oo nga, kahapon nakadata ako. Jonah sa Ngayon bumalik na yung internet ko. Winwin Vlog, mega love shoutout nandiyan kay Winwin Vlog. Kamusta naman tayo dyan, Win? Hindi ba kayo uuwi dito? Sorry naman. Oo. Ito talaga, pinahirapan ni Harlem yung sarili kasi niya. Kung anong nauna, manok o itlog. Manok naman talaga, bakit sino bang mangingitlog? Bakit yung buhaya ba nun ang itlog ng manok? Ganon. Ito talaga. Oo. Ano pa? Ano pa ang tanong mo? Damanlalakbay. Sir, ayusin mo ang tanong mo, sir, ha? Lockdown pa at saka dami kailangan para makauwi. Kaya nga. Tapos nung panahon na yon, kung itlog ang nauna, walang incubator noon, mabubulok yung itlog. Tsaka yung mga dinosaur, hindi yan lilimliman yung itlog ng manok. Ito talaga. Ginawang komplikado ang buhay. Oy, huwag ganun. Okay, ano pa? Oo. Sir Winwin Vlog, kumusta naman tayo dyan, oy? Uwi ka na dito. At dito tayo mag-banpiste. Oo nga. Next question, please. Okay naman, gwapo pa daw ako, di ba? Sabi ko na sa inyo, gwapo pa naman. Sana all. Ano bang napanalunan mo, sir, nung nakaraan? Nanalo ka, no? Sir, magandang uy ka rin, sir. Oo nga. Hello naman dyan kay Sir Aldrin Gandesa. Sir, mga pupoging lalaki sa balat ng Japan. Oo nga. Papuntahin mo ako dyan. Mag-Japayuki tayo dyan. Mega love shoutout naman dyan sa partner kong Japayuki. Welcome back din sa aking live streaming. Sir Aldrin Gandesa in Japan. There's a portion at the left side in the redo portion, a timer where I do the changes, then click add break, then at the end of the video which I completed, I click the continue and save it. Opo sir, ganun nga po sir. Pero make sure sir na lahat ng boxes is i-checkan mo yung lahat ng boxes. Pero kapag pupunta ka pa lang doon, di ba i-edit mo yung monetization mo. Meron dyan ng boxes sa yung mid-roll break ba yan? Let me check it again, sir. Let me double check, sir, my video. Just give me a couple of minutes, guys, ha? Dan po, Sir Aldrin Cabalo pasukli. Oy, si Aldin Ray Cabalo. Hindi si Sir Aldrin Cabalo. Oy, mga pupogi yan, guys. Trust me, oo. Si Sir Jumel Journey, ayan. Sino pa ba? Mga pupoging lalaki sa balat ng tinalupan niya. I-click mo yung monetization, sir. And then, pagkatapos mong i-click yung monetization is i-click mo yung, sir, yung during video mid-roll. And then, after video mid-roll, post-roll, ayan. Saka mo i-click yung manage mid-roll, ayan. And then, pagka-manage mid-roll mo, maglalagay ka na, guys, ng Make sure na yung mga guys, yung mga display ads, overlay ads, sponsored cards, skippable video ads, non-skippable video ads, before video pre-roll, during... Hindi.
And then yung after video post roll is naka-check. Ayan. Checkan nyo yung guys lahat. Ayan. Busy ka ata sa ML, sir. Uy, hindi naman, sir. Oo nga. Hindi naman ako busy sa ML. Uy guys, ano nga pala si Joe Margel, nag-music streaming yan, JD1. Ayan, JD1. Every day, ayan, from 9 o'clock till 5 o'clock in the afternoon. Baka naman guys, pabisita naman, pabisita. Papa Hubert Yahoo, ayan. Sabi ni Sir Aldrin Gandesa, Sir Aldrin, kumusta naman tayo dyan? May nakatambay ako doon isa kanina, boss. Oo nga, thank you naman kay Harlem. Thank you naman dyan sa inyo ni Pri, ayan, sa pagtambay ninyo. Nakailan na ba? Naka 133 WH na siya. Ang bilis lang. Okay lang sir, tag-ulan na dito. Wow. Snow ba? Snow. Kumusta naman? Ano ba ang feeling ng inuulan ng snow? Oo nga. Dito sa amin, umuulan ng yelo. Tag 4 pesos. Sa sakit makatama. Okay? Ano pa, may mga katanungan pa kayo guys. Pwede kayo magtanong. Sige na. Habang pwede sagutin natin. Saan ba galing bebing tahong? May tahong daw ni Carla. Nandito. Bibenta ng tahong ni Carla. Aaminin, wala nang sa amin, ano ba yan? Wala nang ulan, wala na din kami gas. Magkahoy ako, Diyos ko. Sir, gumamit ka ng sir, hindi kahoy, uling, pwede naman uling, di ba? Para hindi masyadong mausok. Sir Mark Jacos nandito na rin sa amin. Mag-love shoutout din po dyan kay Sir Mark Jacos guys. Isa sa mga pupoging lalaki sa balat ng Kuwait, di ba? Napakabait nito guys, napakabait na tao si Sir Mark Jacos. If you are not yet connected with Sir Mark Jacos guys, just visit his respective channel and do connect po kay Sir Mark Jacos. Sir, kumusta naman tayo dyan? Pag-graduate po grade 1 host, si Kratz Gameplay. 0, di ba? Ay? Patype naman ako Kratz ng me. Baka naman. Ito pa guys, si Zero, si Jumel Journey, road to 800. Ayan. Guys, pag-graduate naman guys, ilan na ba? 87, ano na lang, 13 na lang guys, 13 na lang. Si Kratz Gameplay. Baka naman. Sir Aldrin, meron ako ng mga ninja bells mo dyan. Malayo kami, palengke. Yung nakapin guys sa taas, ayun yung nakapin. Malayo kami, palengke. Invite ko kayo sa comedy live mamaya, magtawanan tayo sa Escalator. Dadalhin ko ang comedy bar sa channel ko 9 PM po guys. And daily vlog 11 PM daily. Salamat sa inyo, magtawanan tayo. Ayan. Iyoy Vlogs, nagbabalik din natin na kaibigan si Larry Dinela Vlogs. Mega love shoutout naman po dyan kay Iyoy Vlogs, also known as Larry Dinela Vlogs. Ayun, magandang gabi naman dyan sa iyo, Iyoy Vlogs. Ayan. Nagbabalik natin na kaibigan yan guys. Ora, pwede po magbaba ng kubo. Pwede win-win vlog, WWB lang ibaba mo. Ayan, si Nightbot magbababa ng bahay mo. Meron akong code sa iyo, win-win vlog. Acronym ng iyong pangalan. WWB ang code. Free! The best Bob remix. Guys, padikit naman ako dyan. Ayan. Kay Kratz Gameplay guys, baka naman. Mamigay ako ng 5WH. 5WH, sino mang didikit. Kahit ninja, idikit nyo guys, bibigyan ko ng 5WH.
Wala kayong ibang gagawin, guys. Wala kayong ibang gagawin. Hello po, Sir Aldrin. Ang pagbatis ng gagaling pa kay Free. Ngayon pa lang kayo naghiluhan talaga, Free, no? Oo. Baka may mga katanungan pa kayo, guys. Oo, kahit ano, all under the sun. Sagutin natin yan. Si Mama Maria na channel T1, guys. Patamsak din ako, guys, T1. August 16, 7:45 p.m. Question and answer naman tayo. Sige. I feel like nothing, sorry na. I feel like nothing. Wow, English talaga yan. Ano daw ibig sabihin nun, pre? Oo nga, Tagalogin mo nga, pre. Sige na. Baka naman. You feel like nothing, ha? Mm-mm. Mm-mm. Ano daw yung pre sa Tagalog? Oy, maraming salamat naman dyan guys sa inyo. Sa mga naka-background sa akin, maraming salamat sa inyo. 7 wonderful people in the house. Oy, pre, Tagalogin mo yon. Oo nga, hindi ko naintindihan. Ay. Ano ba yan? Ayoy Vlogs guys, nagbababa ng kanyang bahay. Kung di nyo pa yung kaibigan, abay makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Ayoy Vlog nagbabalik. Saan ka ba nang galing, sir? Bakit ngayon ko lang ikaw nakita, sir? Ayoy Vlogs. Welcome back naman sa aking live streaming pala, sir. Ayoy Vlogs. Kaibiganin nyo yan guys, nagbabalik natin na kaibigan yan. Si Ayoy Vlogs. Di akala ko pupunta ka ng Santo Domingo ba? Ha? Wala. Akala ko punta kayo sa Santo Domingo. Anong oras ba? Ngayon na? Gabi na oy. Sa Gyno Remix. Okay. Fine. Nalaglag na parang walang bagay. I feel like nothing. Nalaglag na parang walang bagay. Sirain ko muna pinto ng CR namin. Ayusin ko din bukas. Diyan lang kayo. Bakit? Bakit? Daming problema nito, oy. Siyempre pinahirapan ako. Pag-i-English. Ito naman si Papa, sisirain muna yung pinto ng CR. Si Sir na malalakbay naman, oy, ano ba yan? Pusa na nasa kahon. Ginawang komplikado ang mga sarili ng mga to, oy. Panggatong igagatong yung CR. Igato. Sir, yung pintuan na lang sir dyan sa ano nyo. Sa bahay kasi kapag pintuan ng CR ang sinira mo sir. Oo nga. Tapos kang bata ka. Oo nga. Paktay kang bata ka di dong. Oo nga. Hello naman dyan sa'yo bebe. Ay si Be. You wanna say something? Hello naman dyan sa akin na ang ganda ko today. Diba? Sa Gyno Remix. Hello naman daw sa kanya na maganda siya ngayon. Panggato, thank you po sa pag-pinhost, sabi ni Kraslim. I feel like nothing and emptiness. Wow. Ano bang nangyayari sa iyo, pre? Oy! PM mo, kabilis. Ma'am Juna, bakit puro English na yan? Oo nga. Di ko kinakaya to si pre ngayon. Puro English siya. How are you to find out, pre?
You feel like nothing and loneliness and emptiness pala dapat. Oo nga. Loneliness and emptiness. Oo. Ano bang nangyayari sa'yo, pre, dyan, oy? May mga pa-emptiness ka pang nalalaman. Oy, batukan kita dyan, pre. Ang sama, babatukan. Oo. Jonel Sagayno Remix. Sige na, pre. PM ako, bilis. Ano nangyari, pre? What happened? Sir Daman Lalakbay, thank you also for keeping me in your background. Si Sir Aldrin Gandesa, Win-Win Vlog, na sa'yo, Pasukli Idol. Guys, yung ano naman, yung nakapin, sige na, mamimigay ako 5WH, guys. Wala na akong ipi-play. Yung aking mga VIP, ayan. Saan? Sa batok o sa ulo? Sa batok, pre, sa batok. Oo, kapag kaulo kasi, masakit-sakit yan eh. Sa batok lang, para mapil mo. O, diba? Pil na pil. Oo nga. Maniwala ka, pil na pil yun. BG mode lang po, Sir Aura. Shower lang po. Sige lang po, sige lang. Di mo na ako manusok premiere. Mamaya na. Magsibak pa ako ka. Ay, gabi na. Oo nga. Gabi na, sir. Para magsibak ng kahoy, oy. Oo. Mangutang ka muna ng gaas. DJ Hindi na yan, sir, healthy pinagagawa mo dyan, oy. Hindi na healthy daw. Ano pa ba? Baka may mga katanungan kayo, guys. Pwede kayo magtanong. Ayan. Ay, oo nga pala. Sa batok kasi batukan pala. Oo nga, pre. Hindi na, wala naman pre binabatukan sa noo, ha? Oo nga, ha? Sana maintindihan mo yun, pre, ha? Walang binatukan, pre, na tao sa noo. Diba? Ang tawag doon, ninoohan. DJ John. Pero bakit pre-English ka ng English dyan, pre, ha? Ano bang nangyayari, pre? I-PM mo ako, bilis. DJ John. Ano pa? Wala na akong gagawin talaga. As in. Ay, oo nga pala. Sa bato kasi batukan pala yun. Ay. Ayan, pwede na yan. Dito naman. Dito pa rin. Ayan. Nag-emote lang, pre. Bakit, pre, nag-emote ka dyan? Ano bang nangyari, pre? Bakit may mga pa-emote-emote ka pang nalalaman dyan, pre? DJ Jonel Sagayno Remix. Hello, Mother Dear. Oo nga, lumabas si Mother Dear sa kanyang lungga. Ano kayang naisip? At lumabas siya. Naghanap na? Na-miss niya. Na-miss niya daw yung mga kasama niya sa bahay. Kumusta? Tulog pa more.
DJ Jonel Sagayno Remix. Regards kay mother mo. Ayan. Sige, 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 sige. Hi, Ma'am Jonah. Sabi ni Kratz Gameplay. Hello po, Sir Kratz. Ayan. DJ Jonel Sagayno Remix. Ano pa ba? Baka may mga katanungan pa kayo, guys. Kung wala na kayo, guys, katanungan, mag-end na lang din ako. Maglaro. Sama na. Umalis na ba sila, bebe? Sasama sana ako. Naka 1 hour na naman ako. Kamusta po? Ayan. Patamsak Premiere. Ay, bago na naman to, sir. May bago kang premiere. Wala, hindi pa ako nakagala kasi. Sige, sige, sige. August 16, morning walk at Jeddah Waterfront. Sana all may Jeddah Waterfront. Oh, sige, sige, sige. August 16, 12 a.m. Sino ba si Tito? August 13. Ay, eto. Ilagay natin kay Tito. Let's go! August 16, 12 a.m. Ayan. DJ Jonel Sagayno Remix. Sir, Tito, sir. Ayan, Tito. Ako si May. May mag-alab shoutout naman po dyan kay ako si May. Si Ma'am Buhay. Host, Ora, pwede pa-help. Ano po yan, ma'am? Ano po yan? Hala, ganun ka talaga pagdating ko lang. Alis ka na, host, Ora, oy. Hindi pa naman, ma'am. Bakit ano nangyari? Dana po sa nakapin. Ayan, sabi, it's precious. Bigyan kita ng 5 hours. Sige. Bigyan kita ng 5 hours. Pero kapag ka di nag 5 hours, bigyan kita ng full playlist. Ayan. Ano ba yan? Bigyan kita ng full playlist. Ano? It's precious. Ma'am Buhay. May mag-alab shoutout naman po dyan sa'yo, Ma'am Buhay. Oo. Ano bang nangyari, ma'am? Ano bang nangyari? Thank you po, it's precious. Sabi ni Kratz Gameplay. Uy, padikit naman ako, guys, kay Kratz Gameplay. Sige na. Ano na lang. 13 na lang ang kulang, guys. Road to grade 1. Baka naman. Bago tayo, guys, mag-end. Baka naman. Oo nga. Sana lang. Matulungan natin, guys, ang ating kaibigan. DJ Jonel Sagayno Remix. Ako po may tanong. Ano yun, sir? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Sige, tanong ka, sir. Okay lang. Host Ora, may new friend ako. Tagalaos, pwede help banana sa kanya. May work kasi siya 2 p.m. to 11 p.m. Please, gusto ko siya help para makadirect. Ano ba yan? Para makadirect YT live. Ma'am, ano? Sana makilala namin, ma'am. Sige na. If possible, makilala namin, ma'am. Kasi
kahit na i-post natin ang i-post, kung halimbawa di naman natin kilala or hindi naman nakikipagkilala, may hirapan tayo mampadikitan. At least makilala man lang natin, ma'am, if possible. Kung posible lang, kung okay lang. This is my beautiful day. When you say that you At least makilala natin. oh my, it's a beautiful day. Turn up the bass. DJ Jonel Sagayno Remix. Sunday morning. Turn up the bass. Ano pa ba? Ay, hala. Bakit wala akong mouse? You're by my side. Ba't na wala ang mouse ko, ay? For a ride. Hey, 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 it's a beautiful day. You drive on and follow the sun, making Sunday go on and on. Hey, Sige, try ko siya invite sa LS mo kung pwede siya magsilip lang. Chef ko kasi kaya ako lang baba house niya. Oh. Sunday. This is my Ma'am, kasi kapag okay lang naman kasi na tulungan natin, di ba? At least makipagkilala man lang. Di ba? Makilala man lang natin kahit papaano, di ba? oh my, it's a beautiful If it's possible, ma'am, baka man lang. Sunday morning. Hindi naman siguro masama makipagkilala tayo, di ba? Sa mga didikitan natin. At least alam natin kung sino yung mga dinidikitan natin. Turn up the bass. DJ Jonel Sagayno Remix. Ay, ano nangyari dito? There's a stranger. Ito guys, si Sir Kratz gameplay, yung naka-pin sa taas. Ayun. Yung madidikit dyan guys, kahit ninja idikit nyo, bigyan ko kayo ng 5 WH. Kakunti lang naman tayo, mamigay tayo ng sapat na WH. Sige, try ko siya sabihan. Silip lang saglit. Opo, ma'am. As much as I want to help, guys, I should understand that we do hope na makita din natin or ma-meet natin dapat. And ayun na nga. DJ Jonel Sagayno Remix. Sir, alis na ako. Idip muna. Have a good night. Ayan. Sige lang po, sir. Sir na malalakbay. Maraming salamat naman dyan sa'yo, sir. Ayan. Thank you for staying in my live streaming also. Maya is magpaalam na din ako, guys. Ayan. Naka 1 hour na naman ako. Ayan. Sama na lang ako doon sa mag-road trip kami ngayong gabi. Ano ba yan? Drop ko link niya ha. Live siya at minsan 12 AM start.
Naka-live ba siya ngayon? Okay lang po, ma'am. Sige, sige. DJ Jonel Sagayno Remix. There's a stranger in my bed. There's a pounding in my head. Glitter all over the room. Pink flamingos in Tamsak Harang, ayan. Mga love shoutout naman dyan sa iyo, Joe Margel. Highly recommended channel yan, guys, si Joe Margel. Ang aking pamangkin, di ba? Kung di niyo pa yan, guys, kaibigan, si Joe Margel, abay, makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys. So, pinadara ko tabi kay Primong Buke. Ano ba yan? Tamsak Harang para masilip mo siya. Kay Primong Buke. Di pa, ayan. Yung alin. Nasa sugod ka ngayon? Nasa sugod pala. Subli ko tabi. Sige. Chewing too can make the dots. Don't know what to tell my boss. Think the city took my car. Chandelier is on the floor. With my face Inom pa more. on my arrest. Think I need a ginger ale. Last night, ended up online. Hindi pa susubli ko tabi. Ayan. Link niya host ora. Ayan. Sabi niya ako si May. Pongsaling. Marisa Laos. Si Ma'am Marisa Laos. Ay, si Ma'am Inday Kulot Vlog. Naka-live stream si Ma'am Inday Kulot Vlog pala. Si Ma'am Marisa Laos. Ayan. Okay po, ma'am. Okay po. So, sira na sipi ko, malapit na wala ako maaninag. Sabi ko kasi sa iyo nailagay mo muna yan sa sa bigas, magdamag. Kasi nga, ang laman guys, kapag ang cellphone nyo nalublob guys sa tubig, wag ninyong ginagamit yan ng mga kahit isang araw. Ilagay nyo sa ilalim ng bigas, i-seal nyo mabuti yung bigas, tapos ilagay nyo yun sa loob. Na-absorb, nagiging kasi yan nagiging humidifier ang bigas. Na ina-absorb lahat ng tubig sa loob ng cellphone natin. Ina-absorb yan habang umiinit yung nasa loob ng niya. Yung sa loob na temperature niya, yung bigas naman nagsiserve as humidifier yan. Ngayon, yung humidity ng buong bag na yan is na-absorb ng bigas na yon. Kaya lahat ng mga nag-i-evaporate doon sa loob ng cellphone is nasisip-sip ng bigas. Ayan. I am done, sabi ni Harlem. Ayan. Kain tayo, boss. Sige lang, Harlem. Ako, nagluto ako ng yung ginataang tilapia na merong pichay. Tapos may nilagyan ko ng konting luya. Tapos merong kamatis and then yung pichay nga. Nilagay ko kaninang umaga to hanggang hapon. Wala sira na talaga. Paano na nagkanda shortage na yon. Sayang muna ako, boss. Ayan, sabi ni Joe Margel. Sige. Nako, genuine brain cell nitong tao na. Bakit na naman? Oo naman talaga. It serves as humidifier na tinatawag. Yung inaano niya, ang bigas kasi yung kinokontrol niya yung tawag dito. Yung humidity kasi kung may tubig man nasisip-sip yan ang bigas ganun. Hindi napapagod ka kayaw-yaw. Bakit na naman? Kaya nga kung may mga katanungan kayo guys, you can simply ask. Ayan. Kung kaya nating sagutin natin yan. Ako po ang inyong Ernie Baron. Baron. Ma'am Atimon. Ma'am Atimon, di ka nag-live stream kanina.
Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Atimon Vlog guys. Nagbabalik din natin na kaibigan yan, si Ma'am Atimon. Hoy Ma'am Atimon Vlog, kumusta naman tayo? Hindi ko nag-live stream ma'am. Na-miss ko na to si Ma'am Atimon. Bago na pala name mo pre. Bakit? Sana nag-scientist na lang. Happy birthday naman dyan kay Ma'am Atimon Vlog. Bago na pala ang pangalan nito. Name mo pre. Bakit ano na ang pangalan ko? Pre. Nag-live yun matagal ngayon natapos hanggang 8:45. Kanina, ay anong oras na ako? Mag-quarter na din pala ako nagising. Tapos hanap ko agad si Ma'am Atimon. Wala na. Tapos na pala yun nung gumising ako. Pero maaga pa nga yun, gumigising ako ng maaga kasi ipinagla-live stream ko nga si Joe Margel. Sino ba? Bad Boy, Tamsak Sir. Mega love shoutout naman po dyan kay Bad Boy. Nagbabalik din natin ay Dan Kratz Gameplay, Aldrin Gandes. Nagbabalik natin na kaibigan si Bad Boy. Si Sir Aldrin Gandes. Ayan. Rimwell Vlogs, mega love shoutout po host, sabi ni Rimwell Vlogs. Mega love shoutout din po dyan sa Rimwell Vlogs. Bigyan kita ng iyong moderator function, Rimwell Vlogs, so that you can now start also making friends in my live streaming. Mega love shoutout naman dyan sa ating bagong magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada guys. Ayan. Nakakalimbang ka po sa akin. Kaya dito ako, sabi ni Rimwell Vlogs. Check ko lang sir, check ko lang po. Ayan. Copy and paste. Kung nakadikit ba ako sa iyo, sir? Mukhang parang hindi ata pa. Ayan. Meron siyang 106 subscriber, guys. Baka naman. Padikit naman ako, guys. Kagraduate lang. Ang cute ng batang to. Kaso naka-off ang mga comment. Sir, Sir Rimwell Vlogs. Ang cute naman ng batang to, oy. Pero, paano ko ba sasabihin sa iyo na para hindi masaktan ang hindi ko masaktan ang damdamin ng batang to. Kasi ang galing mag-vlog guys nito ni Rimwell Vlog. If you are the parents of this cute little child na to. Kasi ang galing nito mag-vlog guys. Napanood ko pala to. Rimwell Vlogs na to. Bata siyang nagba-vlogs. Kaso ang mangyayari niyan, kapag ka ma-monetize ang mo, hindi ka makakapag-set ng live streaming kasi nga more on YouTube Kids ka. Ayan. Pero kung ako sa iyo, ang gawin mo is non-made for kids mo lang yung Pero ganun pa rin, may bata pa rin kasi. Kasi guys, ang mga sa YouTube kasi, ang community guidelines kapag ka may mga bata, kailangan mong iset sa set for kids, set for made for kids video pala. Pero naka-comment turned off yan, at saka hindi ka pwede mag-live stream. Ayan. Yan ang noon kapag ka naka-made for kids ka. Ayan. Hindi ka makokomentan. Ayan. Salamat po host. Pero kung ako sa iyo, if I were the parents of this cute little child na to guys, cute little boy na to, kapag ka nagbablog yung bata, doon ka sa likod, gano'n. Para naman maset mong as non-made for kids, ayan. There should be a parental guidance guys, kapag ka nagbablog ang bata. Gandesa, Tamsak Kratz Gameplay, Dan Idol, Aldrin Gandesa. Thank you for that si Tamsak sir, ayan. And pa ba? Si Ma'am Mariana Channel guys, namimigay ako ng 1WS T1 hanggang T3. Ma'am Atimon Vlog. Sorry na talaga Ma'am Atimon Vlog, oy. Oo. Nagpuyat kasi kami kagabi nila, Joe Margel. Ayun, nagising ako. Anong oras na? 8:45 na. Sabi ni pre, 8:45 ka natapos. Siguro pag gising mo, pag end mo, nagising. Sorry na agad.
Ano pa ba? Ano pa? Harang, sweetie lady. Si Ma'am Buhay, harang is buhay. Opo, host, salamat po sa advice. Siya po talaga may gusto mag-vlog for collection memories lang po, host. Opo, opo, kung si Ma'am or Sir, ayan, Ma'am Sir, ayan. Kung nagbablog ang cute little boy na to, kasi nakakaaliw guys pag nagbablog itong Rimwell Vlogs na to guys. Ang cute ng batang to, ng cute little boy to. Pag nagbablog ma'am o kaya sir, tawag dito, doon ka lang sa likod, as in parang may parental guidance lang. Para pag na-monetize ang kanyang channel ma'am, wala kayong puproblemahin for setting your channel as made for kids, kasi kapag ka nakaset for made for kids ang channel, maraming features guys ang nawawala sa inyo. Wala kayong hindi kayo makakapag-comment, ay hindi mapagko-commenta ng inyong mga video, and hindi kayo makakapag-live stream naman talaga. Tapos na ang ML to, pero papautangin daw ako ni Tia ng pambili ng utang pa more. Sige, game. Singilin mo yung nakalaglag niyan ng cellphone mo sa oy. Oo. Yung lumaglag niyan ang singilin mo, kasi yun ang singilin mo. Hindi yung ikaw yung walang cellphone na ginagamit. Yung nakalaglag niyan, ang singilin mo, Mar. Okay po. Salamat po sa idea. Malaking tulong po. Opo, sir, Rimwell Vlogs. Ayan. Para naman kapag may parental consent naman talaga. Halimbawa, ganito, nagbablog ako, nandiyan ka lang sa likod. It's totally fine. At least may parental guidance. Hindi na si set for made for kids ang inyong, inyong mga video. Ayan. Kasi kapag ka na-monetize yan, isa pa, kapag ang sariling account ng bata is, halimbawa, nakapangalan sa kanya, and yung Google account niya is talagang hindi pa siya 18 years pataas talaga. 18 years pataas. Ang edad niya is 18 years below pa. Hindi pa yan ipapamonetize sa inyo. Ayan. Naawa naman ako to kasi bumibili din ng gamot ng lola niya, kaya di ko na pinagbayad to. Dan Tamsak Sir Uragon, Tito and T3 po. Ayan. Mama Ray, bigyan kita 2 hours, mama. Ayan. Mariana Channel. Okay guys, so magtamsak sa music live streaming ni Harlem O. Paalala lang. Yung magtamsak, mamimigay guys ng 10WH ba yan? 10WH bawat tatamsak. Ayan. Kay Harlem O. Kahit naman, edi sana wag niyang pinakialaman yung cellphone mo para hindi siya nalaglag, di ba? Ganon. Hindi niya na lang sana pinakialaman or ginamit or basta ganon. Pwede po host magpatamsak sa premiere po. Pwede po. Ayan. Oo nga pala, swimming in Sabang Beach. Ayan. DJ Seabat Remix. DJ Seabat Remix. I'm still know how good this be. August 16, 11 a.m. Ito guys, patamsak din po ako guys. T3. Ayan. T3. Ay, T3. Excuse na host by, tapos na harang. Ma'am City Lady, maraming salamat naman dyan sa'yo. Ma'am, anuin ko na lang ma'am si tamsak. Magtamsak muna ako. Ayan. Tamsak. Ayan. Ito guys, patamsak naman ako guys. T3. Si Rimwell Vlogs. Ayan. T3 pala, T3. Hindi R3. T3.
Ayun. Swimming with friends. Sana all. Swimming with friends. Ang galing ng batang to, may memory siya simula nung kabataan niya, di ba? Hanggang sa tumanda siya, hanggang sa magbinata na, at least meron siyang meron siyang souvenir ng kanyang childhood memories. Ang galing naman ito. Ang ako dito sa batang to. Tito Titri Tamsak Dan to. Ayan, sabi ni Joe Margel. Sige, man. Kung ako sa iyo magagawan pa yan ng paraan. Kung ako sa iyo ilagay mo 'yan sa bigas, isil mo yung bigas. Dan po T3. Mabigyan pa kita ng another 1WH, 3WH mo na yan. T1. Guys, patamsak din ako guys everyday kay Joe Margel. Ayun, nandan si Mama Rihanna channel, nagtamsak din. Ay, dalawa pala. 8, 16, 18. Dalawa pala. Dalawa pala ang ni Rimwell. Tama ba? Tama ba ka? Dalawa pala. Ilagay ko kay T4. Dalawa pala ang premiere, guys. August 15, 11 a.m. T4 pa guys, T4, ayan. T4, ayan. Parehas guys kay Rimwell Vlogs. T1 hanggang T4. and 16. Renalyn's TV, mega love shoutout naman po dyan kay Renalyn's TV. Nagbabalik to natin guys na kaibigan. Oy, walang jacket. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Renalyn's TV. Hello naman po dyan sa Ma'am Renalyn's TV. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan ma'am? Believe no more. Was it we that said that this could never? Dikitan ko din pala to, maya na Rimwell. Ma'am Rinelyn's TV, mega love shoutout naman po dyan sa'yo. Thank you for that sweet tamsak, Ma'am Rinelyn's TV. Meron ka naman the jacket ulit, ayan. So that you can now start making friends also in my live streaming. And welcome back po ma'am sa aking live streaming. Mateo Apostol, ayan. Thank you naman po dyan sa'yo, sir. Joel's Finest, ayan. Thank you naman dyan sa inyo. Guys, mag-end na rin ako. Ayan. Sir Kratz Gameplay. Dan Rimwell Vlogs, may bakas po ako. Ayan, sabi ni Mama Mariana Channel. Mag-enda rin ako guys. Ilan na lang ba? Mga 7 minutes na lang ako. Dan T4. Mabigyan kita ng another 1WH. Ayan. Yung mga nagtamsak guys sabihan niya ako. +1. 7 minutes na lang ako guys. Mag-road trip kami maya-maya. Konti. Late ako host. What time po start LS mo? Mga 5:30 ma'am. Sorry na agad, ma'am. T4 Tamsak Danharang. Ayan. Okay po, host bukas na lang po. Sige po, ma'am. Sorry po talaga, Ma'am Rinelyn's TV. Ayan. Si Harlem O guys, magla-live streaming yan. Si Ma'am Adel Sulit maya-mayang 10:00 ng gabi guys. Si Harlem O maya-maya magla-live streaming na rin po yan. Puntahan nyo din guys, marami kayong maiista dyan kay Ma'am Adel Sulit at saka kay Harlem O.
Guys, mag-end na rin ako, guys. Ilan na ako? 1.5 hour na ako. Maraming salamat naman dyan sa inyo, guys, ha? Ayan, sa mga nakaantabay dyan. Mag-end na po ako, guys. Ayan, ako po ang inyong lingkod. Urago, nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat, guys. I love you all, guys. Ayan. It's already 7:30 in the evening, Philippine Standard Time. I love you all. Bye. Bye-bye. Ma'am Marie, maraming salamat naman dyan sa iyo, Ma'am Marie. Ayan. Pre, bye. Ingat sa road trip. Ayan. Oo nga, pre. Mag-road trip naman kami. Enjoy. Ayan. Tapos punta ako doon kay, iwanan ko lang kay Bebe, yung aking browser. I love you all, guys. Ako po ang inyong lingkod, Uragon. Saying good night po sa inyong lahat. Ayan.